hindi lang po sa... Ito po nga. Opo, sa buo po, talagang tinitignan po kung ilan ang total amount na o suma total. Kasi it is translated into peso. Kunwari, nagbigay ka ng labor, nagagawa ka. Nagbigay ka ng material. Yung iba, proyekto, isang malaking proyekto na. Pero lahat-lahat yan ay sinasama total at kino-convert po into peso. So kung sino po yung malaking-malaki, yun po ang binibigyan po ng award. In fact, last year, medyo malaki po ang amount na sa atin. It's about 17 million total. So, that includes labor? Yeah, includes labor, man-hours, materials, lahat po. So, ino-convert po yan sa peso. Paano yung conversion niya sa peso? Yun po yung philosophy namin sa DepEd Central Office. And then, meron po award na binibigay sa amin. So, how about sa enrollment ng mga bata? Ilan mo ang target enrollments ng school year 2017-2018 sa elementary and high school? Kung target ang pag-uusapan, hindi masasabi yung suma total, but we just hope na mas malaki ang mag-enroll ngayon. Dahil po medyo bumaba tayo last year. In terms, kasi ang Department of Education ay tatlong elemento po ang tinitignan sa eskwelahan. One is on access. Ito po yung dapat lahat ng school-age children sa community ay naka-enroll sa eskwelahan. Isa po ay ang efficiency. Ito po yung dapat lahat ng nag-enroll sa kindergarten and grade 1 hanggang grade 6. Dapat hindi sila nag-drop out. So, efficiency po yun. And the third one, na elemento na tinitignan ay on quality. Ito po yung performance ng school at ng bata na rin in terms of national achievement test. Ito po yung binibigay ng DepEd, ng yearly na test sa mga bata. So, it's the only measure ng DepEd yun, yung NAT na alam po natin lahat ng NAT. So, yun lang ang one and only measure na tinitingnan ng DepEd para malaman kung isang eskwelahan o isang division ay nakapag-perform o hindi. So, tinitingnan din tayo lahat sa performance on access. Yan po, yung enrollment ng bata. But definitely, we hope that this year, lalaki po yun kasi bumaba po last year. We believe that the reason is sometimes, kasi public lang po yun. So sometimes may mga nag-enroll sa private schools. So may naka-enroll na sa public, grade 1, grade 2, and then sometimes lumalapas sila. So that's one. Sometimes isa rin yung baka nag-drop out. So we just hope that this year, lalaki po yung enrollment. Hindi sila si... Okay, sir. May karagdagan po ako dun sa unang tanong ni Sir Roger, patungkol dun sa nabanggit niyo po yung patungkol sa contest. Actually, the search for this contest, hindi po nakafocus na po for the Bukang City itself. We have the National Central po. Kaya nagpapasalamat po ang DepEd, Tagupa, dahil sa mga tulong po ninyo. Because we believe ang dami po ng mga NGOs, LGUs ang talagang tumutulong at nararating po natin ang recognition nationwide. Natutuha po natin po ang top ranking na level po sa ating brigada. And to make it clear po, para it's an opportunity na rin po na masabi natin sa ating mga kababayan na kailangan po continuous pa rin po yung pagtulong kasi hindi po lamang po 1 week kaya na sinabi ko pa. This is what we call the Brigada E-Class. And one thing, because supervisor po ako ng ELS, we have maybe nanineglect po kung minsan o hindi po natin nalalaman na it's not just on the formal setup of education, but with the community learning centers po, this is also, we are ongoing, tatabay po din natin ang mga iba't ibang sect ng barangay. Actually, we had the list of our community learning center
Last year is we had 33 tapos natagdagan po ng 77. So all in all, may 40 po tayo. Kaya itong 40 na ito, nananawagan po kami kasi community learning center po ito talagang halikitan. Marami pong need, marami pong kailangan. Hindi po lamang sa clean up or whatever. Yung mga upuan o yung mga classroom na kailangan po ng ating mga out of school youth, yung ating mga nag-drop out po from the formal school, which is, it's very good that the mandate of our government na kailangan talagang no child is left behind. Kaya dito po ang flagship ng ating secretary, si Sa public schools kasi wala po. But sa private schools, pwede po sila eh. Walang problema po sa kanila. But ang alam ko, sa tertiary level, may ilan lang, isa, dalawa, na mag-uumpisa sa ganon. And it's based in Manila. Sa atin po, wala po. Wala po naman ako alam dito sa atin. But in terms of enrollment, maliit lang naman po ang binaba. Wala pa namang 1%. So, konti-konti lang po. But definitely, ang DepEd bothered pag ganun. Kasi, kung hindi sila pupunta sa private schools, kasi sa community, naman po natin na sa ating mga komunidad, medyo kulang po tayo. Hindi po tayo yung kayang-kaya yung private education. So, ang naiisip namin, kung bumaba, baka doon lang sila at nasa bahay-bahay lang. So, what our teachers have been doing really, especially this summertime, is to go around the houses at kumatok din. Kung may operation po kami, din operation katok kami, at tignan ko ang bawat bahay kung may mga anak po sila na of school age na hindi na yun po, mga teachers ko, yun po ang ginagawa. At ako ng teacher ko ako, ginagawa ko rin kasi. May sasabi ko na. May figure po tayo, ma'am? May figure po ba? Ilang thousands po? Yung 1% po ma'am na napanood po ninyo. 1,000 ang ilan? Wala pong thousand. So, mga 100 lang sila. So, 50 to 100.
sa ngayon po. Hindi ko Last pa- year, by Last year. Learners na ito po ay na-register na. Iba po yung na-register na tinatawag sa mga listahan, wala pa po dito yung mapping, yung mga prospects po natin na kailangan, nililigawan po kasi mga ito. And then there will be such a specific time after the mapping period, which is, we have started April and May. So kasama po natin ang mga barangay workers, nanutulong po ang or bumababa, mag-push, pataas ng pataas po. Dahil yun nga po din ang kailangan natin, kailangan maging masigasig tayo, at syaga na kailangan ma-join natin, ma-integrate natin muli ang ating mga youth sa education. Kaya naging 770 po yung learners. And for the mapping, na yung susunod na i-enroll, kasi itong learners po na ito na na-register na, is just waiting for the next accreditation and equivalency na exam. And ito po yung tinatawag na exam from the national na pag naipasa nila, it was last year, naipasa nila, they had the diploma on high school. Kaya napa-enroll pa rin sila sa college. Yun po yung last. Since meron po tayong tinatawag ngayon na K-12, ang ating formal education will be opening the grade 12 this coming June. But for the ALS, ay on the process at yun po ang hinahantay namin na kailangan kung paano nila i-design ang ating mga kabataan na ito, mga overage na ito, na i-adapt ang tinatawag na K-12. Kasi medyo mahaba-haba uli yun. Kung napag-graduate po namin sila, napatapos, na ipasa nila. At ikukumpara po nila ng grade 10 yon, meaning 4th year po yun, di po ba? Grade 10. So itong mga naka-enroll ngayon na 770 are hoping na sana ma-include pa muli sila if they pass because the exam will be on for the Luzon cluster. Wala pa pong specific ang dagupan kung anong date. It will be on October. Besides the Mindanao is September. Sana matuloy na po yun. Kasi nag-delay po itong ating mga kabataan na excited kasi we have this yung ilaw, of fire, of passion sa education sa kanila. Ang nangyari medyo nag-delay po. Kasi last year, April, nag-exam sila. And then, na-release ang result later in the first semester. So, hindi po sila nakahabol sa enrollment sa June. And maraming salamat ng central office nung na-release bago naman mag-second semester. Kaya, yung mga passers, tuwang-tuwa, and even ginawa pa rin nila or kinonsider ang mga ito na binigyan sila ng diploma signed by the Secretary of Education. Nagkaroon sila ng high school, graduate po sila in a part equivalent
sa high school, sa formal school. So ito, Sila po tinanggap, nag-ambas ng grade 10. tinanggap So, po they sila. will, kapag magtatapos College. sila at makakapasa sila, they will be elevated to 11. 11, kung i-implement na po yung K-12 sa ALS, so far wala pa po. Kasi inuuna po ang full implementation sa ating formal education. Kasi mag-open pa lang ng 12. Eh kung isasabay ito nila sa ALS, marami pong malulungkot na mga overage kasi hindi po naman sila talaga, hindi na mapabalik sila sa formal kasi may mga trabaho na po. May mga other factors and other causes, yung age nga nila. Siyempre, nahiya na po sila. Kasi we have a learner up to even 60 years old. Meron po. Meron dilemma yun, ano? Kasi kung graduate ka ng ganun 10, hindi ka makapasok ng college. Opo. Ano? Kaya parang pending pa po siya ngayon kasi wala pa po yung exam nitong mga 770 learners which should have been conducted noong April. Ginantay po namin. Eh, nag-post po sila, wala pang specific date ang area po natin, which is sometime about October. Kaya lagi po, umiikot din po ako, binibigyan ko pa rin po sila ng motivation na huwag hihinto kasi ay tapos na po namin yung module namin. Paulit-ulit na po. Mabuti nga yun para mas rin take one po yung exam. Malay nyo. Eh kung yan pa rin, you will be considered still by our central office or kung po yung ibababa na mandato, eh makakapasok kayo ng college. Pero what I think is, kasi ang college natin, generally, ay mabubuksan na sa after the full implementation ngayon, it is 2018, ay 2017. So by 2018, automatic open na po yung lahat. Eh paano po yung nahinto na ang age nila po ay 25, 30, pataas. Marami po yun. Kasi pag umikot po tayo, tingnan natin lahat yung mga nagda sa department stores, mga factories, etc. Napakarami po. Hanggang doon na lamang po ba sila, ang buhay nila. No, malaki pa po ang future ng mga ito. So, kailangan talaga mag-level up sila sa education. Which is, anong sagot ko? ALS. Kasi may work. And then you would not have to ask them to go back every day, napapasok po sa school. Another 2 years. And another 2 years, they will stop, they go to school. Wala po silang, kalang reason, di po ba kaya nagtatrabaho? But paano po natin matulungan sila na magkakaroon tayo ng pang-janitor at nag-lawyer? Di po ba? Yun. At tinitingnan ko, I think and I believe noon, napakarami po ang natulungan ng ELS with this. Kasi flexible po yung time ng ating learning session. Binibigyan po natin sila ng daan kung saan nakakapaghanap sila ng income, trabaho, at the same time, nag-aaral. And then, pag ipasa nila in the 10 modules lang po yun, take one nila exam, automatic meron po silang diploma para meron po silang yung qualification standard to enter college. Sana matuloy nga yung pagbaba ng desisyon natin. Sana po. As a backgrounder, personally, hindi ko po alam yung background nito o history na ELS na ito. Siguro sa ating mga tagapakinig, parang bago ito sa learning system na BigEd. So under BigEd po ito, kailan po ba ito nag-start? At this is for yung mga sinasabi mo nyo na andadan lang po sa bahay na gustong mag-enroll, magkaroon ng formal education. So hindi ito yung daycare centers, it caters to adults, teenagers, ano po. So kailan po ito nag-start? At maganda po yung purpose nito. Matagal na ito, sa totoo lang. Hindi ito bagong programa. In fact, kung kilala nyo si Ma'am, ating superintendent, Ma'am Domingo, time pa ni Ma'am Domingo, meron na po ito. Hindi lang nabibigyan ng importansya. Who sino yung Kasi po presidente nun? sir, dati, Gloria Arroyo? Yes, meron na po. Yes, Gloria. Taon na yon meron na po. Hindi lang masyadong nabibigyan ng And this is ipapalita.
handled, supervised by DepEd. Yes, under DepEd po ito. Meron kayong department na nag-handle nito. Oh, yes. In fact, it's under my division, Curriculum Implementation Division. Kasi di po ba dalawa ang aming division dyan? In fact, the whole division of the Dagupan City ay hinahati sa tatlong division o tatlong aspects. One is the Curriculum Implementation Division. One is the School Governance Division. And isa po rin yung Administrative Division. Sa Curriculum and Implementation Division, nandiyan po yung kung ano yung tungkol sa mga teaching and learning. Diyan po, mga programs and projects on teaching and learning. Yung school governance naman kasi yung how they manage the schools. So yun po yung school governance. So since ALS is pagtuturo po yan ng mga out-of-school youth, inilagay po yan sa Curriculum Implementation Division, which I am handling. At kasama ko po dyan si Mrs. Liberty. Sa isa pang tanong, Roger. Ito naman ho, bago patungkol kay sa... Madam... doon pa rin sa ALS? Sige. Ma'am, clear lang, yung papasa doon sa ALS, exempted po sila doon sa, doon sa grade 11 and 12. So, immediately college na sila. Kagaya po ng sinabi ko kanina, yung ating mga ongoing na nag-aaral na po ngayon na na-register po sila, syempre nag-start po yun last year. At ang inaantay na lamang po is yung schedule ng kanilang exam. Now, what I have said a while back is inaantay po namin sana na bababa ang mandato na yung positive side are looking into na i-consider pa sila, napapayagan pa po na yung kanilang magiging result for that, they will be given still the diploma equivalent as high school po. Okay. Kasi kung ang mangyari is gagawin po nila na just junior, hindi pa naman po na ibaba na ang K-12 ay nasa ALS na is still on the process. So, it's still a pending po yung kung yung mga learners na ito na mag-exam sa October at kung yung result nila is they will still go back to the formal kasi nag-aral na po sila ng ALS kung sila ay mag-grade 11. Okay. But, opo. Okay. Ma'am, follow up ko pa yung yung pong passing percentage po nila since nag-start, kung halimbawa ang mga 100 na examinees, ilan ang pumapasa? Sa Dagupan po, we are very much blessed really kasi previous way back, I think it's 2014, so 2017 po ngayon. Nag-rank 1 po tayo sa Dagupan ng sunod-sunod po na year. When I had my post, nag-rank 1 po tayo ng 3 years na sunod-sunod and then yung Meaning, fourth, meaning mataas po ang passing rate po natin sa Dagupan City. as in 80%? Yes, almost 80. Wow. Opo. And we have also the CLC, kasi number lang po yung sinabi ko kanina sa inyo. And I would like to give a highlight of our Community Learning Center. Ay sinuyod po natin talaga, wala tayong iniwan. We are catering education even behind bars sa jail po. And last year, yun lamang experience namin na hindi perfect ang nakapasa. Meron lang po kaming 5 from the high school na nag-register, but all the elementary nakapasa po. Kaya kinikater namin ngayon, nung nag-LM noon last year, ay nasa high school. So marami pong nasa high school doon sa jail. Yesterday, I was just at the BJMP. In-update ko po, kinausap ko po si Sir Biding. Ang kulit ko po, talagang yun po ang ginagawa ko. Na kailangan sabi ko, maibalik natin na 100% dito sa loob sa BJMP kasi wala na kayong alibay. Pinupuntahan Dapat kayo, 100% perfect ang attendance. Opo. Kaya, kung sasabihin, 100% na eh. Kaya, yes ma'am, medyo nagkaroon lang naman ng konti. 5 lang naman yung hindi nakapasa. Hindi, gusto ko. Dapat lahat kayo para paglabas ninyo. Nung graduation nga po, the superintendent was with us 2 consecutive years for the conduct of the completion or graduation doon sa loob. Kasi dalawa po ang kinakandak natin. Last year, we had it at Stadia. Jumpak talaga po yun, ang dami. Dahil marami din po yung pastor natin last year. Doon po sa jail, kung makikita niyo po talaga nag-iiyakan ng mga parents, mga asawa, ng mga, syempre, napasok po sa loob at nakapagtapos sila. And Dagupan City also is
honored na napili po ang ating city na nagkaroon ng best testimony of our learner, which is nanggaling po nga sa ALS, pero ngayon siya po ay architect na at marami na pa siya na pong naging project. Dito po sa San Marino, marami na po siyang napatayo, which is ALS learner ito noon. Ngayon, meron na po siyang sariling realty doon sa may Boundary Baluwood, yung Raffles, I think, yung green, yun po. Opo, ang manage po yung pastor po natin. And we had lots. Naging registered nurse, may napasok po sa US Navy. Kaya hindi po siya just lang. Kasi ganito, natanong niyo po si ma'am kung kailan yung, natanong niyo po kami kanina, kailan siya po nag-start. Actually, matagal po. During it has been the time of Gloria Macapagal and then continued by the President FVR. Kasi noon, non-formal education. Siguro yun ang kilala ninyo. NFE, non-formal. Yun po ang tawag noon. And then napalitan po siya ng na-rename ng ALS. Kasi dati, tinutulungan po natin sila, medyo maliit ang mindset natin para sa kanila. Non-formal, magtuturuan sila para mayroon silang livelihood. Magtatahi, kung ano yung mga, etc. Yung mga, yun po yun. Vocational courses ang bagsak. Opo, yung VOC. And then pumasok po yung ALS. Maalala ko po kasi, college pa lang po ata ako na alam ko na po yung naririnig ko po yung NFE, nababasa ko rin po. And blessing din na napunta po tayo dito sa ALS dahil talagang heart ang kailangan po upang matulungan po natin ang mga kabataan na ito, mabigay yung information. Actually, I have been here sa Sunshine Radio maraming beses na po for the interview on ALS. Kaya nag-increase, hindi ko sinasabing work lang po namin, kasama po namin kayo dahil na-i-advocate natin, kaya dumadagdag po yung ating learners and even also other stations and TV media. Okay. We'd like to acknowledge the presence of our friends from media also, coming from PDI, si Ma'am Yoli, at si Ma'am Susan niya daw na rin, WIC. Susan niya daw, who asked question. At si Ma'am Liway, rin ng DWIC. May guest pa tayong isa, si Sir David Palagana, sir. Please join us dito Siya po ay sa from table. DPWH sa Rosales, Pangasinan. Ito, pang-3 ho ito? Pang-3 pa rin, ano? Yeah. Third Okay. district. Alright. Si Sir Ding, may katanungan. Ayan. At, Sa DepEd pa rin yan, Manong Ding? Okay, sige, magsisita na tayo sa DPWH. Para ho kay Madam Rojas, may wino kung ang period of yung schooling ng mga elders at saka out of school youth sa under ALS po, ilang months o ilang weeks ang gugugulin para matapos ho ang isang estudyante. At saka sinabi ho nyo kanina na ito ay nag-start nung panahon pa ni Madam Domingo. May we know yung average number of graduates yearly ng ALS para malaman ho natin. Yung unang tanong niyo po is you are asking yung how long? Yung duration. Yun po is 10 modules. Kasi flexible po yun. Meron po din tayong mga learners na natatapos po nila ng nauuna or maaagaga. But pag dumating po yung date of registration, tuloy-tuloy pa rin po yung session, although yung mga modules natapos na nila. So some of our learners need not to attend the face-to-face. Oo. Meron po yung mga iba hindi nga po umattend ng session, but they are capable. Yung functional literacy po nila ay mataas, meaning kayang-kaya naman nila, nahinto lang dahil wala po silang yung kakayahan para mag-aral. And then ito, nakita nila, meron pala ito, accreditation and equivalency, na pwede nilang i-take na exam, tinatanggap po din natin as walk-in po sila. And then, kahit hindi po sila nag-undergo ng session, walang duration of learning, but their functional literacy is high. Pwede po silang magpaparegister as walk-in and take the exam. So, yun po.
And if pag nag-register din naman po, ay wala din pong masama kung every once a week naman lang naman po, ay pupunta sila, at least na-update, nasasabihan po sila. Opo, at least po. Because some learners would want to, ma'am, pwedeng balik ako, kasi depende po yung sa kanilang learning capacity. Yung iba po talagang rigid. Yung iba kaya naman. Kaya nga po, flexible ang ating curriculum for our alternative learning system sa ALS. Ng modules. Average Completion ng isang learner. Ng isang Ilang opo. buwan natatapos? Usually, they finish really yung exact na, it's also 10 months. One module we targeted for a month. Apo. But some finish it earlier. Although, natapos nga nila earlier, still, nagpapakita rin pa po sila sa kanilang mga teachers. And some, kasi yung iba, ayaw na ang session is in group. Meron po tayo po kasing nahinto, nabuntis, nahiya, nagtago, pero sayang yung panahon, ang ginagawa po ng ating mga mobile teachers po, pumupuntas doon mismo sa bahay. Ganun And some would katsaga, ask, secret, ganun po. May hinahatid po ako na teacher, Tinatsaga after talaga. 5 o'clock, 5:30, dinadrop by ko po doon sa bahay nung, opo, learner. Napaka- And, ano po, take 1 po yun, nakapasa na po siya. Nanganak, kasabay, may take 1, may diploma na rin po. Kaya, ang saya po ng ating learning sa Napakaganda ng ALS. ginagawa ng ALS. Ano, talagang, Out of this 40 ALS sa Dagupan, ilan po yung napoproduce yung tanong niya, no? Mag-average pong paano, nakatapos? ilan po ang graduates ng ALS? From our Average po. Opo. From our listed, kasi meron po tayong listed. Halimbawa po siya is 700. Mag-take po ang exam is 500 yung or 600. Sabihin na natin parang may 100 na hindi naka-appear during the exam. Malamang nag-abroad or there are other factors. Meron po yun. Hindi 100% attendance nagpalista and then mag-exam din. Hindi po. Meron po. Yearly yan may cases but it's very minimal. And our passers from that number bumapa sa 500 plus. 500. Yun yung Opo. passers, ano? Opo. Iba yung graduate, iba yung passers. Ang kinakount po ninyo yung passers. Tama po ba? Opo. Pag nakapasa po, sir, natapos nila, they are already considered graduate po. Kaya, a-attend po okay. sila May sa entrance examination. graduation. So, hindi po mo natapos yung module, graduate na, kailangan may pasa pa nila May yung... ipasa po yung... Okay. Okay, bago po ang follow-up ni Ma'am Liway, may just recognize ang ating pong isa sa mga guests natin from DPWH na nakabase sa Alaminos City, si Sir Carlo Evangelista. Sa unang Sugin natin yan district. dito sa forum. Ang pagbati po ninyo, sir? Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you for inviting us again to this forum. Binabati ko rin po ang mga libo-libo nating mga tagapakinig sa programa po ito. At Good morning po mga sa inyo tigapanood lahat. natin ng Facebook, Mga we're live on mga Facebook. friends natin po sa Facebook, good morning po. Okay. So, yung follow-up ni Ma'am Liway, please. Sa DepEd pa rin, Ma'am Liway. Okay, siguro last after question. that, and then DPWH. Sige, Ma'am Liway, go ahead. Yes, sir. Tungkol pa rin sa ALS, lakas naman nito. Ganda ng boses mo kasi. Clarification lang po, di po ba? Pag natapos, nakapasa sa alternative learning system, meron siyang high school diploma. Paano po ngayon? Dahil merong senior high school. Ay, okay. Paano po yun? Actually, nasagot na yan ni Pinaka. kanina. So we're just waiting kung ano ang magiging order ng DepEd dito kung sila ay i-consider na tapos na ng pati senior high school para ma-incorporate sila doon sa tertiary level. Okay. But as of now, wala pang utos ang DepEd. Okay. So ngayon, One last note po sa Yes, ma'am. ALS natin. Kasi ang ating President Duterte talagang yan po ang tinututukan. Kasi ang ating mga nakukuha sa Operation Tukhang pwede daw po dyan ilagay. Kaya dinaasan din niya ng konti ang ating budget sa ALS. very good. Meron po din po tayong ECLC, yung pumapasok din po tayo sa mga parole.
At saka doon po sa rehab center 2 months back, pumasok din po ako doon, and we had advocating this one and encouraging ang ating mga kabataan talaga. Sabi nila, ma'am, not to, para bang hindi ko minamaliit yung mga gumamit ng drugs ng mga kabataan. Dahil sabi po ng presidente na lumiliit po yung utak ng tao, di ba, pag gumamit ng shabu. Teachable pa rin po ba sila? Adaptable ba din sila sa learning natin? Opo, of course. Hindi po. Okay, sit tayo sa BBWS Cabernet. Yes, ang ating pong nabanggit kasi ni... Sige, ako. Speaking of evacuation centers, meron po bang role ang DPWH sa mga evacuation centers, especially mga identified schools, public schools, usually mga public schools po. Do you also certify, kasi may mga LGUs na, especially in Dagupan City, ang LGU ng Dagupan identified already public schools here na magiging evacuation centers kung sakasakaling may kalamidad. Kailangan po bang may certification dito ang DPWH concern o office para masabing fit itong school na ito as evacuation center? Dito po yung amin pong mga ginagawang school buildings, minsan nga po ginagawa po itong evacuation center lalo na during calamities. At ito po naman ay bago po man dito gawing evacuation center, meron po kaming dito yung building inspector. Tinitignan po kung yan po ay safe na pagganuhan po ng mga tao. I-evaluate din po yung building, titignan po kung ito nga po ay kasi pag nag-evacuate yan tapos yung building ay nag-collapse, kung po yan malaking damage po sa mga tao. Kaya meron po kami mga structural engineers na tinitingnan po ito kung ito nga po ay pwedeng gawing evacuation center. Okay, just like yung Yolanda, madam, engineer, yung Yolanda doon sa Tacloban may pinuntahan pong evacuation center, pero hindi po na foresight na yung evacuation center pala ay mapupuntahan ng malaking alon, yung storm surge. Kaya maraming namatay ho doon sa evacuation center na yon. Di also ganun po ba yung pagtanaw po ninyo, engineer? Yes po. Kaya yun pong nangyaring ganun ay yun po yung ating iniiwasan ngayon. Kaya nga po sa lahat po ng mga evacuation center ay tinitignan po na ito po ay talagang matibay para puntahan po ng mga tao during calamities. Alam nyo, sinabi nyo Yolanda hindi na pang DepEd yun. But, alam po natin, in my 60 years of... Sila ma'am, 16 years? na-experience ko na rin po yung... I'm from Calmay noon. So, na-experience ko yung 1972 flood. Hindi naman siya yung kataas tulad ng sa Tacloban. Kaya kung ganoon lang po nakataas, ay kayang-kaya po ng ating mga buildings. But definitely, ang sabi po nila, yung pinakataas na pwedeng taas ng tubig ay hanggang 3 levels ang sinasabi ni Mayor natin. So, kung hindi 3 levels yan, pag tumating yung ganoon sa Yolanda, baka mahirapan tayo. But, siyempre, with prayers, hanggang sa mga 1 level lang sana para meron tayong takbuhan. I'm from San Marino dito at hanggang 2 level lang yung bahay ko dyan. Kaya malapit lang tayo sa beach. Nakakatakot din po. So, sana nag-3rd level pala ako. So, sa Dagupan naman, judging from previous experiences nila, sabi ng daddy ko po, in 1935 flood, ganun lang naman. Hindi ganun kalaki. But, na-destroy po yung bridge. Kasi ang problem po pala, yung kung gaano kalakas yung alon. Hindi naman po yung gaano kataas or what, pero yung pag-ikot ng alon. Kasi parang ipo-ipo din daw siya dyan sa loob ng tubig. So, kaya nasira po yung tulay dahil po doon. Yan po.
Okay. Doon sa mga projects po na ipinapatupad ng DPWS na banggit kanina na Sir Chito na inatasan mo yata si Engineer magbigay sa atin ng update doon sa mga at least 5 projects ng inyong AOR. Paki-discuss nga po kung ano yung mga infra na ongoing ngayon, tinututukan ngayon ng distrito ninyo, sir. Magandang umaga ulit. Itong distrito po namin ay sinasakupan ng dalawang legislative district. Ang focus po namin ngayon ay bago pa naman parating yung calamity period, kami po ay nag-implement ng ongoing na 30 flood control projects. Yun po ay covering the 5th and 6th congressional districts. Ilan ho ang budget ng 30 flood control na yan? Along the Agno River ba ito, Engineer, sir? I'm sorry po, hindi ko po na total. May listahan po ako, pero it runs into millions of millions. But percentage ng completion ho? Ito po ay nasa nag-umpisa pa lang po dahil yung procurement medyo at saka yung planning stage medyo late po ng konti. Is this included doon sa build program ng Duterte administration? Ito po yung regular infra projects namin. Kasama po sa General Appropriations Act. Okay. So, by anong taon makukumpleto ito? Ito po ay yearly po na releases. Actually, ito po ay by phase. Depende po sa capacity ng district po namin mag-implement. Okay, sir. Palab doon sa flood control project ng Engineer sa 5th and 6th District. Clarification lang po, ito yung flood control projects po ninyo, related po pa doon sa nabimbing o nasuspend na last phase ng Agno River dredging and diking, yung from Alcala to San Manuel. Yun pong magnitude ng proyektong yan ay sinasakupan po ng Central Office. Sa Agno Flood Control Office. Tapi po ay limited po lang po sa 100 million. Yeah. Any news doon sa sinasabi ko pong project? Wala po ako masasabi. Wala pa? Kasi ngayon ko palang nag-assume as chief of the construction. Follow up ba yung kay Ma'am Liway or sa DPWS, please? Kay Ma'am Liway ng DWIZ. Safe na to. Sa 3rd Engineering District, gusto lang po natin kumuha ng update dun sa San Manuel, Nueva Vizcaya road line po. Villaverde. Yes, ma'am. Pero project po ng regional office yan. Pero at least how long, as of today, ano na po yung completed? Kahit ano lang, sir. Ang pagkalam ko po, from San Nicolas to boundary Santa Fe, Nueva Vizcaya, ito po ay may habang 20 kilometers at more or less. Ongoing po ang yung concrete paving doon, pati yung mga protection works doon sa slopes. Wala po akong kaalaman po. Kasi sa regional office po ang may sakop dyan. So ang may sakop nito is regional at saka national. I believe pati monitoring, wala kayong coordination dito? Hindi na po dumadaan sa amin. Ayun. Yun ang problema natin dahil nasa distrito ng nasa kanilang EOR pero wala silang say doon sa project. Sir Ding? Follow-up or another question? I want to ask question
para sa Second Engineering District. Second Engineering District. Kasi po matagal na pong ginagawa itong bridge papuntang San Fabian. Mga, if I'm not mistaken, 4 o 5 taon na, hindi pa ho natatapos hanggang ngayon. Kailan ho, Pangiranday Bridge? Kailan ho kaya matatapos? At saka, we will know yung update sa mga bridge construction nyo rito kasi may nakikita kaming ongoing repair dito sa bridge dito sa Bimali, Dagupan. May we know yung mga projects, saan yung mga projects nyo pang iba? Bridge project, kailan matatapos? Marami po salamat sa inyong question. Kung hindi pong mapapansin, itong mga bridges natin na ngayon ay binaway din po yan. Kasi kung makikita po ninyo, napakaganda na po yung aming ginagawang road widening. Napakaganda yung daan. Pagdating naman sa tulay, makipot po. Kaya ang ginagawa po ng ating pamahalaan ay para po i-widen din yung tulay para tuloy-tuloy po yung daloy ng mga motorista. Yan po ang isang purpose yan. At yun pong tanong ninyo sa mga Ragday Bridge, yun pong phase 1 na ngayon natapos na po. Opo. Tapos ongoing pa rin naman yung construction ngayon. But then, yung ibang party po niyan ay sa regional office po ang nag-i-implement. Opo, sa regional office. Kasi po limited lang po yung namin. Yung mga Dagupan po dito sa may malapit po sa Bombo na tulay. Dito po sa may Binmalay. Ayun sa Binmalay po kami. Ilan po ang scheduled completion? Ang po niyan, hindi rin po kasi kami nabibigyan ng data. Regional office po ang Gumapos Bridge. So I guess sa susunod na pagkakataon sa ating forum ay region ang ating i-invite kasi usually kapag nag-invite tayo ng DPWH, yung mga DEs ang kanilang pinapadala sa distrito. Limited sila sa 100 million project. Tama po, 100 million and below. Dito sa 50 million. 50 million and below. 50 million below. Yung poste doon sa Magiragday, I think that was 55 million eh. Poste pa lang yun? Poste pa lang yun. 4 na poste. Ewan ko kung magkano yung magkano yung sobrang ganda naman ng poste na yun. Matibay eh. Matibay. Okay. Okay, may follow-up pa sa from DPWH? Dito sa Alaminos, tapos na yung tawag nito yung preservation of assets and bypass dito sa Alaminos. So, anymore na kailanganin na gagawin dito kasi dumaan na kami doon. Parang kulang pa ang drainage canal. Sir, please use the mic. May phase 2 pa po yun. Ongoing na yung phase 2 nun. Pero ginagamit na kasi pwede nang daanan eh. Inano yan before the fiesta ng Alaminos, binuksan na. Malaking tulong yun kasi nabawasan yung traffic sa downtown ngayon. Napakaganda na ito. Are we made to understand also na wala kayong say doon sa implementation nun? Review din po ang ganun din po. Ano lang kami, parang supervision, pag magbibiling yung contractor, tinitignan namin kung ano yung ganyan. Pero yung sa direct control ng I-brought up ko lang itong concern ng mga nagmamaneho dito sa Pangasinan kasi. Dahil up to now, nagkaroon tayo ng widening, pero may mga puno pa rin naman talaga sa kalsada. Ito napapansin kasi, yung mga signages na nakatikit dati sa mga puno, na mga reflectorized, nawawala na po. Ewan ko kung tinanggal o talaga nasira na. I brought up ko lang po sa DPWH because maaari itong maging sanhi ng disgrasya. O kaya tinatanggal yung signages doon para sadyang mabanggayon at mamatay ng kahoy. Matanda yung puno. Oo. Buhos buhay yun. Update mula sa DPWH, sir. May... actually, ang second engineering district at dyan sa Santa Barbara, sakop ni Ma'am Mayet. At doon sa San Carlos. distrito, yes. Sa dito. With regards po doon sa mga puno, kami rin po sa DPWH, gusto namin pong putulin na ngayon. Kaya lang mayroong mayroong magsisecure pa kami ng cutting trees permit which is natatagalan. Gusto po namin putulin yun. So yun nga, matagal mag-secure ng cutting permit clearance. Siguro
Ang request na lang natin may proper signages, ano? Proper signages muna. Para ang kailangan. Kasi lalaking puno nito. Roger, kahit trakabog. At saka, fruit-bearing trees pa kamo dahil kapag nagbunga yung mangga, tumama sa windshield, maaaring ikasira po ng sasakyan natin. In addition po dun sa mga puno, maliban po sa mga puno, marami pa rin po mga poste na dapat i-relocate. Kuryente at yun po yung isa, kung mapapansin mo, napakalona ng ating daan, pero pinapakipot naman itong mga posting nakahambalang dyan at yung mga puno. Nahirapan din po tayo sa pag-relocate. Yung poste po, kanino obligasyon nyo na ilipat? Dito po, sa electric company, sa mga electric company, halimbawa sa Setbelco, Decot, o Panelco, yan po ang mga electric company na konti dyan. Okay. Ano po yung rekomendasyon mo ninyo sa DPWH para mapadali yung pagputol ng mga puno na ito? Kasi sabi ko ni engineer ng taga 3rd District Engineering Office, si Sir Chito, na babagal ang pag-secure ng permit. Ano pong maisasuggest po ninyo para naman mapadali sa halip na babagal yung pag-secure ng permit na ito? Sino bang mag-approve po ng permit to cut trees, itong obstructing trees sa wide roads? Sa amin po, gustong-gusto po namin maputol nga yung mga puno na nandyan kasi yan nga po unang-una, nakakakosmate po ng aksident. Pero mahirap po ang mag-secure ng permit dahil mahigpit po na, lalo na po sa DNR, hindi po tayo basta-basta makakakuha ng permit na putulin po. Kasi sa DNR po kahit na yung puno na patay na ang kapalit po nun 50 na yung seedling na tatanim. So napakahirap po na mag-secure talaga ng permit para maputol po ang mga puno na yan. At saka isa pa, ang kalaban din po natin isa dyan, yung mga environmentalist. Pagka nakitang nagputol lang tayo, kahit ganito lang na sanga, talagang kwan po sila. Si Ma'am Yoli, may katanungan, please. Hi. Magandang umaga po. Nako-confuse lang po kami dun sa mga poste na may number along the highways. May 51, may 101, gano'n yung malalaki na poste, na malalaki yung number. Ano po ba yung gamit nun? Si Sir Chito ang sasagot. Ma'am Yoli, si Engineer Palaganas, siyang master dyan. Sa maintenance engineer ng DPWH. Sa likod si... Ano bang ibig sabihin? Asian Highway? Okay. Good morning po sa ating lahat. Ako si Engineer David Palaganas, Chief ng Maintenance sa Pangasinan 3rd DAO Rosales. Tungkol sa tinatanong ni Ma'am Yuli, sa numbering system, yun po ay galing po ng Manila, ibinigay na sa amin, pati yung location kung saan namin i-erect yung signages na yan. Yung signages. Yun po, may memorandum po kami dyan, yung route numbering system. Hook up ata yan sa Google. Kaya i-search lang yung number na yan. Sasabihin na niya kung anong route yung mga included na municipalities dun sa route na yun. Kaya magkakaiba po yung number kasi ibang rota, ibang section yung involved po doon. Thank you. One example is yung tinatawag ng Asian Highway, AH number 26, parang ganun, di ba? Ibig sabihin nito, may link yan mula doon sa Luzon hanggang Mindanao. Dahil meron akong nakita doon sa AH26 sa Davao, na ibig sabihin yan ay yun yung link ng Pilipinas mula doon sa pinakataas na recognized by international community. Yun po ba ibig sabihin nun? Yes, sir. Yes po. Okay. Alright. Another one from Ding Mikwa sa PNA. Live pa rin po tayo sa TCRD Sunshine Radio. Ito pa, KDD po. Manang Ding? Thank you. Address to all the DPWH engineers who are here.
Kasi po, lately, I went to the Ilocos up to Sarat, from Dagupan to Sarat. And I passed by yung mga ginagawang widening. I observed na wala pong trees na nakat doon sa ginagawang widening. For instance, in Candon, ang lalaki po ng mga puno ng akasya doon, paano nila matatanggal yun? Century-old trees ang ngayon. Mahirap po. Ang tanong ko po is, magkaiba ba ang policy dito sa Pangasinan, sa La Union at saka iba pang parte ng Ilocos as far as the widening of roads is concerned? Kasi po, hindi pinuputol po doon. Dito sa Pangasinan, pinuputol. May we know the answer from you po? Kung magkakaiba yung policy nyo, Pangasinan, La Union, Ilocos Norte. Kasi wala pong nakitang naputol doon. Sa Alamino, sir. Ang alam ko, isa naman ang policy natin dyan isang policy ng DNR. Kaya lang nang nag-request siguro ng permit yun, it took time na ma-approve, tapos na-approve eventually yung mga napuputol na natin ngayon. In fact, no, sa atong bagong director natin, si Director Ronel Tan, isa sa mga policy niya ngayon, na yung mga projects natin for this coming years, sabi niya, will be proactive, sabi niya. So, yung mga na-propose na natin na proposed roads for next year, start na natin ang pag-secure ng cutting permit. Sabi niya, so, kasi alam natin na matagal yung So, by the time na ma-start na natin yung project, next year, layout na natin ang we can cut the trees at that time. Yun ang ngayon Kasi, nung unang panahon, hindi natin nasut na naisip yun na it will take yung take time yung pagkuha ng permit. So yun ang ni Director ngayon na starting now, sabi niya, nung meeting na 2 weeks ago, last month pala na yun. Alam na natin ang mga projects natin for next year, alam na natin mga road lines, etc. Mag-inventory na tayo ng mga puputulin doon, mga obstructions doon, alisin natin, makwenta na natin lahat ng gagastahin, ilang trees ang puputulin, ikuha na natin ang permit, sabi niya. So, parang positive na ng natin, proactive ng ni Director ngayon. Para maiwasan yung problema ng ganon. Reaction lang siguro walang foresight din with respect to the DPWH. Walang foresight din ng DPWH. Hindi nila na foresight in their planning na itong widening, di ba? In the future, like yung ginagawa ngayon. At inalaw yung mga LGUs, mga kababayan po natin, mga NGOs, mga private groups, na magtanim ng puno, especially yung mga mahihirap na putulin. Akasya, mangga, name it, doon sa gilid ng daan. So siguro, it's high time na for DPWH na ibawal na along their jurisdiction na daan na huwag na magtanim ng mga punong kahoy na ganito. Totoo po nagtuloy nung si Secretary Ebdani pa, meron ng order about that yung pag may certain distance from the center line na pagtataniman. Dapat outside of the right of way or this is 10 meters from the center line. Kaya lang medyo napapabayaan Masisipag yung mga barangay captain kasi magtanim. Okay. Karagdagang katanungan, dito ho sa MacArthur Highway, dahil nag-inventory naman po kayo kung ilan ho mapuputol dyan, yung kapalit na sinabi ni Sir kanina, ni Evangelista, na 1:10, di ba? Yung isang puno. Nakapagtanim po ba kayo doon sa kapalit ng puputulin ninyo ngayon? May designated po na pagtataniman. Let's say sa ang tanong doon, nakapagtanim na po ba? Para anytime na pag sinabi ng DNR na, okay, putol na yan. Opo, ang DPWH may annual po kami, yung tree planting sa mga bundok. So, nakapagtanim na ng kapalit? Opo. More than the yung pinuputol natin Sa mga main highways, kukunti lang napuputol niya. Hundreds lang, pero pag nag-tree planting kami, thousands pinapalit po namin. Hindi ho nabilang yung tinanim niya na yun? Nakapalit ng puno supposed to be na proposed puputulin? Hindi ba sinama sa bilang ho yung tinanim ninyo? Kasama na.
Kasama. Kasama po. Kaya lang mahirap pa rin mag-secure ng permit. Ano? Reaction pa rin. At sa tree cutting na yan. Tatanong ko lang ito sa ano. May nakikita kasi kung parang ginagawang tulay dito sa may Urdaneta. Malapit sa order tulay eh. Party ho ba ng ano yun? Ng T-Plex? Sa may Urdaneta. Dito sa may parang lampas ng sementeryo yata. Kasama po sa Urdaneta Bypass Road. Project na naman po ng regional office yan. Bypass Road, so ibig sabihin hindi na ho dadaan ng Urdaneta City. Diretso na ho sa may bungad na ng T-Plex. Okay. Reaction pa rin doon sa tree cutting as an observer. Ano po? Itong tree cutting kasi, sa totoo lang, napopolitika po. Di ba? Noong panahon ng eleksyon, kampanan ng eleksyon, may kandidato na pabor, may kandidato na hindi pabor. Ganun po ang nangyayari. Nahubog yan doon sa... dapat po mag-aisa ang ating mga politiko rito sa Pangasinan. Dapat may mag-referee. Dapat po, kung ano yung mabuti sa bayan, dapat yun po yung gawin po natin. Hindi yung maganda nga yung isa, pero yung isa inuupos niyan. Yun ang hindi yung maganda. Sige, may katanungan si Ma'am Yoli. Few more questions. Yung matatlong tanong pa bago ho tayo magtapos dito po sa ating forum. Napapansin ko lang kasi doon sa amin, along the highway from Calasiao to Santa Barbara, yung extension ng road, ginawang parking ng mga naglalakihang trucks. Sa gabi, I think, nag-umpisa sila doon, pumapasok sila doon, mga 6. Tapos pag aalis ka ng early morning, nandun pa rin sila. Parang nakakatakot kasi ang lalaki, talagang magkakasunod-sunod. Tapos isang tanong din, ginawa rin kasing yung palay drying facility. Okay lang siguro yun, nakakatulong sa farmers, pero yung mga trucks kasi, doon sa amin, in Calasiao, meron naman yung area, I think they were renting. Siguro, dahil doon sa highway, hindi na sila magre-rent, kaya doon na lang sila nagpa-park. Ilang beses ko na kasi itong ni-report sa Santa Barbara, DPWH. Sinulatan naman, hindi ko alam kung sino man sinulatan niya. Wala namang action. Kanina, meron na namang laki-laking truck doon eh. Hindi ko alam who should have them removed. Kayo ba? Or the police? Or the LGU? Paano ba ang ano doon? Para hindi naman nila gawing... Sabi kasi sa akin ni Ma'am Mayet, nasisira actually yung road pag nakapark sila doon overnight na gabi-gabi. And then from Calasiao naman to Dagupan, ginawa ring parking space. Actually, may mga nakalagay pa nga sa mga daan na no parking. This space is for yung kung ano yung establishment na katapat. Sino bang who will implement the law? Or are they just allowed there? Isa pa po. Yung extension ba, yung widened road na yun, hindi ba pwedeng mga tricycle doon na lang sila? Kasi minsan yung mga tricycle nandun sila sa gitna. Minsan pa andito andyan sila sa gitna nung yung puti. Yung andyan yung extension, nandito yung main, nandun sila sa puti. So hindi ka makaganyan, hindi ka makaganyan. Sino ba yung, di ba po hindi allowed talaga yung tricycle? Although I'm nothing about the tricycles naman, basta nandun lang po sila sa, dapat po nilang roadway. Yun po. Salamat po. Ay, mga passenger jeep daw na humihinto din sa gitna. Sige. Si Sir Chito. With regards po dun sa mga gumagamit ng national road natin na ginagawang parking space na pinaglalagyan ng palay drying, meron po kaming department order yan, Department Order 73, yung prohibited uses of national road. Yung pong pag-apprehend naman ng mga tricycle, wala po sa mandate ng DPWH yan. Actually, kami doon sa Pangasinan 3rd, ma'am, sa 5th and 6th Congressional District along Manila Road, meron kaming task force Maharlika headed by Police Superintendent Ronald Lee. Monthly po kami nag-meeting tungkol dyan sa mga tricycle na yan. Sila naman actually ng cause ng traffic, mga palay drying.
sa DPWH hindi po namin sila mahuli, kaya nagpapasalamat po kami sa PNP na tumutulong sila sa amin. Saka sabay-sabay po kaming pumupunta sa bill para advisean yung mga tao doon. Yun po. At saka madagdag ko po sa sinabi ni Sir Chito, during our meeting with the Honorable Governor ng PPOC, yung pong Provincial Peace and Order Council, nabanggit po yung mga, yan po yung sa din ng mga aksidente, yung mga nakakuan po dyan sa mga kuan namin. At saka ang napag-usapan po namin doon ay siguro mag-joint force itong LTO, PNP at saka DPWH para depende po sa LGU, nagagawa po sila ng ano dito, yung kanilang ordinance. At yung pong LTO at police, kasi wala po kami police power tungkol dyan, mag-joint forces po ito para i-apprehend o tikitan yung mga problema mga sinasabi yung mga nakapan na truck. Kasi ito po, totoo yung sabi ni Ma'am karamihan, yung winawaidan namin, parang nagiging advantage pa sa kanila para lumawak yung kanilang pwesto. Halimbawa, mayroon silang pwesto rito, parang lumawak pa yung sakop ng ano nila. But then, yan po, DO-73, yung sabi ni Sir Chito, bawal po yan. Yung pagdadry ng mga farm produce, pan po yan. Bawal po. Hindi naman pwedeng tikitan ng farmer, sir. Hindi daw pwedeng tikitan yung farmer, sir, ng citation ticket na violation. Kasi po, nasa kon po yan pag ginawan ng ordinance yan, bahala na po. At yung pong malilikom na kon dyan, para hindi po sila mag-park o bagano dyan, na mag-dry ng kung ano-anong farm produce nila, yung pong malilikom doon ay para din po sa barangay. Yun po ang napag-usapan. Kaya magiging masigasig itong mga barangay ngayon na titignan nila talaga na walang gumagamit doon sa tapat ng na road wide na daan. Siguro magandang katulad ng ginagawa nila sa, if I may, allow me to mention this, yung ginagawa ng MMDA sa Metro Manila, pagka yung kapitan ay hindi pinabayaan, may nakaparking doon sa mga public roads, sila ang kinakasuhan. So more on the LGU sana ito, no? Dahil unang-una sila ho nakakaalam ng lugar nila at sila nakakakilala ng mga negosyante, mga citizen, may mga sasakyan o may mga negosyo sa lugar. Maaaring ganun siguro. So maybe we should call the attention of the LGUs regarding sa problema. Actually, may maraming disgrasya nangyayari. Yung Department Order Number 73, nabasa ko yun pati paggamit at extension ng mga stores, mga sari-sari stores, pinagbabawal po yan. Ang kulang lang dyan is implementation ng batas, reinforcement. At saka yung isa pa, na nabanggit po ni Ma'am Yoli, na yung mga tricycle at mga jeep, ay maluwang yung sasakyan, hindi po nababago yung kanilang isipan na palagi doon sa gitna sila dumadaan habang mabagal ang takbo nila. Kailangan na dapat din sila ay tumabi doon sa extension ng kalsada, doon sa na-widen. Kasi based doon sa rules ng driving. Outer lane. Kasi kung mabagal ang sasakyan, dapat doon sa outer lane. Yun ang dapat na, so tinatawagan natin ang mga tiga-LTO siguro, kung sila ay nakikinig dito sa ating forum, talagang i-implement din yung ganong klase ng batas. Sa ngayon, ingat-ingat po man. May dadagdag sa... Sir Roger, tungkol dyan sa kwan pala, kalipot ako nasabi. Next week po, mailalagay na namin yung notice sa mga slow-moving vehicles na yung it's a violation of Section 35 ng RA 4136 ng Land Registration Act. Parang ganon. Na yung slow-moving vehicles, mayroon palang fine yan. So next week, ilalagay na po ng Engineer Palagana yung mga signages namin magmula sa Rosales hanggang season po na ina-advise sana yung mga tricycle to stay at the outer lane. Ang tanong dyan, how slow is slow kung you're going to find them? Mayroon ka bang speedometer o speed check doon sa mga sasakyan para, ikaw under speed ka, magmumulta ka dito kasi iba yung linya mo, parang ganun. Okay. May minimum. So in every kalsada, lalagyan po ninyo ng ganun para mabasa. 20 to 40 kilometers. Sige, sir. Sa Ordanita,
naglagay na kami doon ng slow-moving vehicles. Keep right. Nilagay namin. Pero kahit na mayroon yung mga signages na yun, hindi naman kuwan ng mga siniisnab ng mga driver. Kasi dapat ang speed mo pag 20 to 40 nasa right lane ka kasi abala ka sa daan eh. Lalo na mga tricycle. Ang babagal nasa gitna. Kasi magkukos ng traffic yun. Pero kahit anong ilagay ng signages, kung walang disiplina ang driver, wala rin epekto. Kaya, importante dito, disiplina. Wala rin nanghuhuli, ano? Wala nanghuhuli. Ayan. Yun ang problema natin dito sa sana, Pilipinas. Tapos tama yung ginagawa ng LTO na may seminar para madisiplina ang mga driver. At na nabanggit ng LTO, yung mga tricycle supposed to be, dapat doon lang sila sa bayan nila. Kung pupunta sila sa kabilang bayan, hihingi muna sila ng permit. And they are not allowed to use the national highway. Unless otherwise, there is no alternative roadway going to the next town. Yun ang kunang LTO na nabanggit sa atin. Pero again, wala nga nang huhuli. Ay kaso pagkabusinaan mo yung mga tricycle, lilingon pa ng masama eh. Galit pa. So anyways, bago po tayo magtapos sa mga kasama dahil 11:36 na po ang ating tumpak na oras at may karagdagan pa bang mga katanungan? Kung wala ay kuhanin natin ang mga parting words ng ating pong mga bisita. Unahin natin ladies first from kung may mga may tatagtag pa po ang mga guests natin sa ating mga hindi na itanong sa kanila. Sige ma'am. Yes, ma'am. Si Ma'am V. Liberty mo? Meron nga po akong inaantay na dalawang importanteng katanungan. Yes, una, syempre po patungkol sa ating ALS or ating Alternative Learning System. Ito ba ay libre? Hindi po ba? Okay, ang ating Alternative Learning System ay libreng edukasyon. Ito ay programa ng DepEd. And another is kung yung age po, ano po yung age bracket. Mga kabataan at matatanda na hindi po mapasok sa paaralan, ngunit gustong matuto, syempre they are allowed to enroll to our ALS. So, ang elementary dropouts po ay 11 years old pataas. Yan po ang mag-e-enroll sa ALS. High school dropouts, 15 years old pataas. And even po sa ating may mga kapansanan, ang ating pong mga bulag ay meron po silang 2015, 16, 17, marami pa po tayong nakapasa po sila sa ating ANE. So, may mga nag-graduate po, although blind po sila, kasi meron po yung Braille na tinatawag na exam. We had, they are not deprived and we had given them the opportunity, of course, na magkaroon din po ng kanilang mga diploma. That was 2015, 16, 17. And hopefully nga, yung itong year na 2017, tanong nga ni Ma'am Liway kanina, what next, ano na ba yun pag nag-exam sila, papasa, mag-enroll ba ng college? So, yun po yung pinag-usapan natin na pending. But if ever, ito yung gusto kong inhantay din na katanungan, if kung sakaling i-implement na nga, parang yung ating 11. So, kung nakapasa itong 700 plus na registered na nag-aaral at inaantay na lamang po yung exam at nakapasa sila at ang ibibigay ay junior high grad. So meaning, mag-11 po sila. Pero wala pa rin po silang fear dahil kung ganun po ang magiging ibababa na mandato, meron po tayong ALS na grade 11 na hindi na po sila babalik sa ating formal na araw-araw, papasok. Kagaya po nung naipaliwanag ko kanina, it would be also still an opportunity for them. Parang, okay pa din po. Win-win pa rin po yun. Meron din po ba silang voucher amounting to 17,000? Libre nga po. Libre nga po. And may tanong po kanina si engineer na paano hindi naman taga-Dagupan? Sabi niya, hindi naman po kami na pumipili. Hindi ka Dagupan, hindi ka pwedeng. But still, kung saan yung choice po nila. Kasi for the reason, taga doon sila sa bayan nila, nahiya sila. Siyempre, pupunta sila sa ibang lugar. Are we going to deprive them? Hindi eh. Kaya nga po, sabi ko kanina, nabanggit ko, puso, heart. Kaya napakaganda po yun. Kailangan talaga open yan sa lahat. Kaya, talagang alternative. Siguro, isang question na lang.
Saan pupunta ang gusto pong mag-avail ng ALS? Sa aming pong division, sa ating Department of Education, Dagupan City Division, sa office po ng ALS or dun po sa office ko po sa EPS, ALS po. Madalas po si Ma'am Niway doon. And thank you po, finiture niyo po 2015 when we had the full blast of Abot Alam noon po, kasi talagang namayagpag pong Dagupan, which had been chosen nationwide na nag-pilot po. At talagang napakaganda po ang naging resulta. It had been ended 2016 last year. Marami po tayong naipasok doon sa Abot Alam. Continuing education. Pagkatapos nag-graduate sila dyan, meron niyang, but what they would want to is to enroll TESDA. Or naghanap ng employment. So, nagkaroon po tayo ng naging forum, PH Philippines Focus, dito po sa Dagupan noon, dumating po ang ating mga USEC, ASECs, dyan sa Stadia, at marami po tayong naipasok, nabigyan po ng trabaho. So, hindi po kami natatapos, naturuan na namin kayo, stop na, bahala na kayo sa buhay nyo. So, maganda po yung naging result ng Abot Alam, wherein nagkaroon po na employees sa trabaho sila, and those who would want to enter the college nga noon, the full implementation of the Alam, we had assisted and even recommended and even called these different universities sa atin po na tinanggap po sila at ongoing po, nag-aaral po sila tuloy-tuloy. Okay, thank you very much. Ma'am Liberty, si Ma'am Venus? Let me start with our out-of-school youth then. So let me call or invite all our out-of-school youth or OSYs to come and enroll sa ating DepEd Division Office. Harap po ng plaza yan. And hindi lang po out-of-school youth yan kasi marami po tayong enrollees na out-of-school nanay, out-of-school tatay, out-of-school lolo and lola. So all school ages po. Sabi nila, wala na tayong pag-asa kasi hindi tayo nakapag-aral. Meron po. Just come and enroll sa ALS po, Alternative Learning System. In fact, ang ating presidente ay all out ang support sa ALS ngayon. And locally, ang ating mayor ay napakalapit po ng suporta, Mayor Belen. In fact, just 2 days ago, nakausap po ako. And mayroon siyang programa for OSYs. This will start by June. Meron po siyang inimbita na sculptor, an expert, at tuturuan ang ating OSY on sculpting. After daw po ng mag-aral, ang isusunod niya ay entrepreneurship. Para yung kanilang napag-aralan ay pwede nilang ibenta, ikalakan. So, yan po ang masasabi ko sa OSY. With regards to Brigada Eskwela, of course, thank you po sa KPP, Pangasinan Chapter. Kasi sabi nila, nanggaling na sila sa mga schools at tumulong. But marami po rin tayong stakeholders na tumulong. And we're still inviting them to come and help our schools. Kasi continuous po ito, tuloy-tuloy, hanggang mag-umpisa ang ating school year. And even up to the end of the school year, dire-diretso po yan. Salamat po muli sa inyo. Now, with regards to enrollment naman, mag-uumpisa na pa tayo ng June. So, iniimbita din namin lahat ng children of school age from kindergarten to grade 12. We have had grade 11 last year, and this year, we're starting with our grade 12. Kung problema ang sasabihin nyo, saan sila ay ha-house, marami po tayong na-build na school buildings para po sa kanila. We had one in City High, Bunuan Bukig, and all of these schools. So wala pong problema kung saan natin sila, in terms of classrooms, wala pong problema. Again, thank you po sa lahat, and thank you for inviting us, representing our schools division superintendent. Thank you. Sir Roger, in addition Yes, po, ma'am. doon sa enrollment po na natanong niyo po kasi kanina, it's not just pwede po sa division. Actually po, doon sa kanilang mga barangay schools, pwede po silang magpa-register na doon, yung ating ALS po. Kagaya ng opening po ng brigada, meron po tayong tinatawag na special registration. Nagpalista na po sila, and I already gathered some data na kailangan na pwede na namin silang i-include para ma-follow up, ma-enroll doon sa LIS. So, pupunta po sila sa kanilang barangay school at magpapalista. Meron po tayong focal persons din po doon, or even the principal doon po sila, para hindi na sila mamamasahe pupunta sa division office.
Okay, so sa DPWH, si Sir Chito, ang si engineer. Okay. Dahil kapos na tayo sa oras, kung may mga karagdagang katanungan na nais nyong masagot, andito po si Sir Chito, our info officer designate, sa kanyang cellphone number. Sige, tatanungin na lang namin mamaya. Baka putaktihin siya ng mga text ng mga listeners kapag sinabi po ninyo ng Dennis, kung meron kayong hotline, please go ahead. In addition po sa sinabi ni Rimroso, kami po sa 3rd Pangasinan Engineering District, we're trying our best to improve our national road para sa kabutihan ng mga tao. Pero kailangan po rin na yung mga stakeholders natin ay makipag-cooperate na gamitin nila yung national road natin sa tamang bagay para ma-serve yung purpose na pag-widen ng road. Kasi it defeats the purpose kung pinagdadrive pipeline drying nila, nagpapark nila, karon. Maraming salamat po. Saka, saan po next time, Sir Roger, yung invitation nyo sa amin, mas maaga para magawa na yung assignment namin. Kasi kahapon lang po namin natanggap kaya kanina lang kami nag-gather yung mga data. Thank you. Okay, thank you, Sir Chito. Si Bernard Carunungan ng 2nd Engineering District. Nagpapasalamat po ako sa pamunuan ng... kahapon din lang ba nakuha mo yung... kahapon lang po. Kahapon din. Kahapon pa ng hapon na. So, medyo late po. At gusto kong kunin itong pagkakataon na ito para magpasalamat po sa pamunuan ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Pangasinan Chapter. Dahil nabigyan po kami ng pagkakataon upang maisabi sa publiko yung mga katanungan ay nasagot din po namin. Isa pong karangalan na kami po ay naimbitahan dito. Marami pong salamat sa inyong lahat. Si from Alaminos. Si Sir... maraming salamat po sa pag-imbita nyo sa amin dito kasi para may balita namin, ang magandang balita na ang gobyerno po natin ay ginagawa talaga lahat ng paraan upang ma-improve ang ating infrastructure. Tama yung sabi ni ma'am na hindi naman sobra-sobra but nanimit natin yung requirements. In fact, mapapansin natin ngayon, ang multi-story buildings ang ginagawa natin at in fact, itong may naka-release na for 2017 na ongoing. May coming pa na for 2017 naman from the DepEd. Marami na namang buildings yun. So, surely, mamimit natin ang enrollment requirements ng itong K-12 na blah, etc. And ganoon din po sa mga kalsada. Ganoon din po, ini-improve natin lahat. Mga bridges natin, marami tayong release na naman for repair of bridges. Na-start ngayon yung mga repair ng widening. Tapos, pagre-repair, pinipintahan, nilalagyan ng ilaw, no? At sa yung mga problematic nating areas na palaging nagkakaroon ng problema sa nababaha, mga road slips, etc. May ina-address na po yun, mga rivers natin, no? Maraming releases for river control projects na para ma-prevent yung mga ganong problema. So, surely, ewan ko kung kay Duterte ito, but the government is really doing its best para ma-meet ang natin, especially the DPWH mission namin. Okay, thank you po. Okay. Thank you, sir. Si Engineer Carlo. Hello po, salamat po sa pag-imbita nyo sa amin. Sana'y ang mga nasabi namin dito ay naklaro na sa inyo o kung may hindi pa kayo na intindihan, willing po ang opisina namin na magtanong kung ano ang nangyayari sa opisina namin. At nandyan si Sir Chito na sagutin kayo kung ano man ang mga katanungan ninyo. Salamat po sa inyong lahat. Alright, thank you very much. Pwede bang magdagdag? Pwede pong sa website namin ng DPWH. Meron kami, www.dpwh.gov.com. That page. That page pala. Actually, yung government po,
ano man ang gusto niyo malaman about mga roads natin, road lista doon. Kompleto to, no? Mga projects for bidding, ano lahat po. Pati yung mga negosyante pwedeng tumingin doon. Addendum lang na information this morning. At saka may announcement hindi announcement to, pero balita ho ito, especially for our colleagues sa media and the public listening. Kanina po, tumawag po sa akin sa station si Ma'am Marx Navata, Information Officer ng Dagupan Water District, at saka yung kanilang Chief ng Water Resource Management Engineer, Sirio Santa Maria, informing us na nasunog yung kanilang high voltage transformer doon sa kanilang no? At nakaka-apekto po sa 5 booster pumps. At napansin ho ninyo, ito nangyari mga past 7 a.m. kanina. At medyo nag-slow yung yung tulo ng tubig sa ating mga faucets. Pero ang effect nito ay hindi naman madidisrupt yung tubig na serbisyo po ng Water District. Tuloy-tuloy pa rin po, kaya lang yung pressure medyo hindi po masyadong malakas. And it takes mga 1 or 2 weeks na mapapalitan ho yung high voltage transformer na ito. Yung tubig tuloy pa rin ho na tatalo sa inyong mga faucets. Kaya lang hindi po masyadong malakas. Okay. Alright, sir. Basahin ko lang itong flyer ng DepEd Dagupan City Division. Sa attention sa mga out-of-school youth, yung OSY na tinatawag, adult learner at nagtatrabaho na di pa nakapagtapos po sa pag-aaral, gusto nyo bang makapag-aaral ng libre? Siyempre, di ba? Mangyari lamang po, pumunta sa Dagupan City Division ALS Office, Burgos Street, Dagupan City. Hanapin niyo po si Dr. Liberty Rojas. Kasama po natin siya ngayong umaga rito. Kayo din si Ma'am Maribel Conde. Pwede niyo po siyang tawagan sa number 0947-444-8589. At maaari rin po kayong tumawag kay Ma'am Perpetua Flores sa 0975-249-7958. Ito po ay libreng pag-aaral, walang bayad. Para po sa mga out-of-school youth, adult learner, at nagtatrabaho na di pa nakapagtapos ng kanilang pag-aaral. Alright, so ulit, pakicheck ko yung number na natin ko, 0917? 0947-444-8589. At saka 0975-249-7958. Dagupan City Division po yan. Okay. Muli, maraming salamat to all the more than thousands na tumutok sa Facebook Live ng ating pong himpilang DCRD at sa KBP. Maraming salamat po sa inyo pong lahat. Sa ngalan po ng team ng KBP at mga engineering staff ng DCRD Sunshine Radio 981 at sa gabay at patnubay ng ating CEO, si Pastor Apollo Sigbuloy ng Sunshine Media Network. Ako naman ang iyong lingkod, Roger Cudnita. Back to studio.
Ready? We are ready. You are ready? Apa? Apa? Marami pa.